Hi, good morning mga ka-target. So, Byaheng Batangas tayo today. Ngayon ay 5 AM na. At mamaya, balak namin makapunta ng Padre Pio at Lomi sa Batangas, LIPA. So, mamaya update namin kayo kapag nandun na kami. TANAUAN. So, mamaya maghahanap kami ng lumihan na makakainan. So, later guys. Morning! So, andito kami ngayon sa Batangas City sa may Santo Tomas. Because may pinuntahan kaming kamag-anak. And now, andito ako sa sasakyan because I am pumping. Ang hirap talaga maging nanay kahit nasa labas. Hindi ko kasama si Omi. So, kahit di natin kasama si Omi, kailangan continuous yung pagpapump natin para hindi mabawasan ang ating milk supply. Lagi nyo yung tatandaan na kailangan religiously pumping kayo. Or kung hindi naman, talagang dapat every 2 to 3 hours nalalats ni baby ang ating mga susay para hindi humina ang ating gatas. So, ito talagang meron akong ito ang aking pumping bag. Papakita ko sa inyo. So, dyan sa taas ko nilalagay yung motor, tsaka yung aking haka, and then yung charger at tubings, dyan. And then, dito sa baba naman, nilalagay ko yung aking pump at aking cream at yung mga bottle ko para paglagay ng milk. So, yan ang aking to-go bag. Bago lang tong bag na to. Nabili ko to sa Shopee ng nakasale siya $399. Ayan siya. Pwede siyang gawing backpack or sling bag. Pero hindi ko na ilagay yung sling kanina. So, ayan. Ayan siya. Ang ganda siya, guys. $399. Two-way bag. So, ayan. Mami duties tayo today. Pumping lang everywhere. Ang gamit ang aking Wise Mom Pocket na pump. So, dual to, pero isa lang ginagamit ko para hindi ako mahirapan maghugas. So, 15 minutes na tayo nagpa-pump. Okay na sa akin yun kasi at least yung ating milk supply ay hindi mai-stop sa paggawa ng gatas. Kailangan talaga, kung hindi tayo makakapag-breastfeed sa ating little ones, ay papalitan natin yun ng pumping session. Sa Padre Pio, pero ginagawa siya so hindi kami makakapasok sa Padre Pio, kaya maghahanap na lang tayo ng Lomi. So ayan, papunta na tayo sa Lomihan. Andito tayo sa LIPA kasi karamihan ng nakita namin Lomihan ay sarado because of, alam nyo na, pandemic. So etong pupuntahan natin, hopefully ay pwede na mag-dine in. At ang mama ay pumping while driving ang daddy. Hindi pwedeng di mag-pump para pag uwi may milk si Omi. Kuha mo di. Pump. So, papunta tayo ngayon sa JAWO Lomi House dito sa LIPA, Batangas sa Purok 3. So, on the way na tayo ngayon sa JAWO. Titignan natin kung gaano kasarap ang kanilang Lomi. Dinayo pa natin to Actually, dapat ang target namin puntahan ay yung anong pangalan? CORCOLON Lomi House. Kaso medyo malayo pa siya dito. Kailangan namin makabalik agad because you know si Omi ay nakadepende sa ating susay. So, doon na lang tayo sa JAWO and then ayun, uuwi na tayo. Ang may-ari pala ng JAWO na Lumihan, basketball player yung dati, guys. Si Jaworski. Ang corny daddy Last mo na yan. Kung hindi, wali yun. Wali. Andito na tayo sa JAWO, mga ka-target. Nahanap na natin ang ating target for today. JAWO's Lomi House and Eatery. Dito sa may LIPA, Batangas.
Grabe, napakadami niyang laman. Siksik na siksik. Mukhang masarap. Tikman na natin. So, ang order ni Daddy ay... Tapa. Tapa. Siguro after ilang years, ngayon lang ulit ako nakatikim ng tapa. At ito ang aming lomi. Tayo tayo. Chicharon at lomi. Oh. Sulit. Sulit yung biyaheng Batangas. Buti nilang di ako naglaki ng chicken. Sarap. Chicharon! Masarap yung chicharon. Ang lalaki. Ang init niya pero sarap. Inuusok ba? Kita niyo ba? Tignan natin yung tapa. Top. Okay. Init. Sarap eh. Sarap no? Init. Gutom na siya, wala siyang pakialam. Ano yung chicharon nila, yan o, may laman no? Tapos may, ano to, dugo to man? Dugo ba Atay. yan? Atay. So yung lomi nila, 150 pesos yung super jumbo. Mura no? Ito siya, super jumbo. Feeling ko kasya siya sa mga 3 hanggang 4 na tao. Depende sa lakas kumain. Grabe, Ay. sarap. Ang sarap na, tapos 150 lang. Tapos ganito, 150 super jumbo na. ganito nakalaki. Murang-mura. So dito, halos tabi-tabi lang din yung lumihan. Pero sabi nila, dito daw yung masarap. Masarap na siya.
galing. Lahat ng kuha natin palo. Ang galing ng vlogger natin, no? May future. Oh, wala naman sa baso. Tutunggain ko po ito. Hindi siya kayang ubusin ng 2 tao, guys. Ang dami niya talaga. So, ayun guys. Halos na kalahati pa lang namin, pero busog na ako. Tapos siya nagkanin pa siya. Diet, hindi, naka-diet kasi ako ngayon eh. Diet. So, ayun nga. Halos kalahati pa lang, pero busog na ako. So, bale, cheat day ko ngayon. Mas masarap to kapag tropahan kayo, madami kayo, sharing. Suko na ako guys, hindi na kain ng katawang lupa ko. Katawang siya. So, ayun guys, salamat sa pagsama sa amin kumain dito sa JAWO, Lomi House, sa LIPA, Batangas. Byaheng travel eats tayo. At next time, maghahanap na naman tayo ng ibang pagkain na mura, budgetarian, pero masarap. Thank you! See you next vlog! Bye!